APRUB na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyahan ko po kayo, samahan nyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama natin tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, suhestyon at opinyon sa ating email at fanpage na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB, gawin natin to. Late last year ay naging guest natin ang isa sa mga kaibigan natin sa gobyerno. Sinisigurado nila na ang mga naglilingkod sa pamahalaan ay qualified at may kaukulang skill para lalong mapakinabangan ng mga mamamayan. Merong second phase sila. Ito yung pagpapatuloy ng training. Sinisiguradong yung kanilang alam ay lalong na-enhance. Kasama natin muli ang Civil Service Commission, ang Civil Service Institute. Sila ang ating kakwentuhan ngayong hapon, kaya huwag kayong aalis, magbabalik po kami. Malalim ang isinisimbolo ng logo ng Civil Service Commission. Ang pula at bughaw na kulay sa watawat ng Pilipinas ay nagpapakita ng pasulong at paakyat na kilos ng komisyon na sumisimbolo naman ng paglago at pag-unlad. Ang naka-highlight na letrang S ay kumakatawan sa salitang serbisyo. Ang gold at yellow strip sa dakong ilalim ay may slogan na nagsasabing para sa taong bayan na nagpapakita ng pagbabago ng tuto. Sa halip na pang-isahang mamamayan ay ang pangkabuuan at pangmaramihang para sa bayan. Ang Civil Service Commission ang Central Personal Agency ng pamahalaan ng Pilipinas. Ito ay independent constitutional commission na nasa mga kamay rin ng komisyon ang panghuling paghatol sa mga pagtatalo at personal action sa mga isyung serbisyong sibiko. Ang espesipikong gampanin ng CSC ay ang mga sumusunod: leading and initiating the professionalization of the civil service, promoting public accountability in government service, adopting performance-based tenure in government, implementing the integrated awards and incentives program for government employees. Dahil dito, nagkakaroon ng mga symposiums na hosted ng CSC upang maisulong mga responsibilidad na ito ng komisyon. Nananatiling pangunahing mithiin ng CSC ang ma-professionalize ang paglilingkod bayan. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito. And we are back. Thank you very much, Jinky. Last year ay naging guest natin dito, isa rin sa mga Director 3 ng Civil Service Commission. Ngayon naman, pupunta tayo doon sa isa sa mga kamay ng CSC, which is the Civil Service Institute ng Civil Service Commission. Please help me in welcoming Ms. Maricarty Aquino, Director 3 ng CSI. Magandang hapon sa inyo, ma'am. Magandang hapon, Elaine. Opo. Kumusta po? Mabuti naman. Okay. Salamat. Mukhang busy-busy po kayo. Oo, talaga sinabi mo. Okay. Before we go into the details of the symposium and how this is supposed to help, yung marami, kasi hindi naman ito nakakoncentrate lang sa public servants, no? Meron din iba pang component. Pati yung ating mga speakers dyan, hindi naman galing lang sa public sector. Yes. Okay. Please explain to me who and what the CSI is, which is the Civil Service Institute. Okay. The Civil Service Institute is the training arm of the Civil Service Commission for the bureaucracy. Okay. Kami yung nag-develop at nag-administer ng mga HR interventions for the bureaucracy, and in particular to the critical sectors of the bureaucracy. Okay. Now, when we say kasi HR, no, human resources, ito yung makinarya ng gobyerno. Is running on a system, pero yung mga tao yung nagpapatakbo. Correct. How essential is the skill and training and the continuing education of civil servants? Okay. Tama ka sa una mong sinabi that the HR ay siya yung pinakamakinarya na kung saan sila yung nagpapatakbo ng gobyerno.
at sasabihin natin na importante na ma-develop ang kanilang kakayahan para lalo pang mapabilis ang serbisyo sa ating mga kababayan. Okay. So kung hindi ma-develop at ma-improve yung mga kakayahan, when we say kakayahan, we talk about the knowledge, the skills, and the attitude, yung tinatawag na competencies ng mga HR na ito. Right. It will be very difficult for the government to achieve its goal, its national development goal. So kailangan kung ano yung goal ng pamahalaan, magkakaskade yun doon sa mga ahensya na kung saan naka-align yung kanilang mga goals doon sa goal ng administrasyon. Right. At yung gagawin ng mga bawat empleyado sa mga ahensya, kailangan din naka-align doon sa organizational productivity ng kanilang mga ahensya. And then of course, definitely, it will redound and contribute to the achievement of the national development goal. Very well explained, ma'am. Parang ano kasi yan di ba? Parang may mga ngipin yan Kapag ka sa isa tumigil, either masisira yung buong sistema or mahihirapang tumakbo. Yes. Or magkakaroon ng breakdown somewhere. Correct, Okay. correct. Now, ma'am, hindi lang naman kayo dito, no? Meron pa rin mga kasama dito na binuudan under the CSC, which is the Strategic Performance Management System. Yes. So, ibig sabihin, hindi lang yung frontliners, no? Yung mga nakakasalamuha mismo ng mga mamamayan, kundi yung nandun sa Sa loob. loob. Yes, hindi Okay. lang yung mga nasa frontline sinabi mga. Of course, you're asking about the strategic performance management Kapart system. ninyo kasi ito, ma'am, no? Well, this is one of the systems na tumututok doon sa level of performance ng bawat empleyado at pati organisasyon. Okay. So- So, parang ito yung ating sariling ISO. Well, we can call it that way, but it focuses more on the performance of the individual and the organization. Okay. So, gusto kong dagdagan pa Yes, para ma'am. lalong maintindihan Yes, ng ma'am. ating Please nanonood. do. Okay. Strategic Performance Management System. Actually, maraming performance management systems na mayroon ang government. But the Civil Service Commission as the premier HR institution of the Philippine government, ang tinataguyod namin ay itong Strategic Performance Management System or SPMS. Right. Sinasabi natin na strategic kasi nga yung outputs ng bawat individual or bawat empleyado ay kailangan sumusunod or nagko-contribute dun sa goal ng kanyang unit or ng kanyang opisina. Okay. So, ibig sabihin, kung ano yung inaasahan sa kanya na performance niya in order for the whole management or for Or the the whole whole department, organization. yes, to work, dapat maibigay niya. Yes, Ayun. definitely. Okay. And then there's another one, there is the, of course, pag may minomonitor, hindi naman puro puna lang yan, no? Meron din tayong parang nire-reward natin sila. Ito ba yung trabaho ng Service Delivery Excellence Program naman? Okay. Itong SDEP na sinasabi Yes, ma'am. natin. Okay. Ikabit natin ito doon sa isa pang programa ng civil service, ano? Okay. Ito yung anti-red tape natin. Okay. I love that program. Yeah, this is Okay. the ARTA, okay? And yung tinitingnan ng ARTA kung ang mga frontline services ng lahat ng ahensya ng gobyerno ay nami-meet yung expectation ng mga tao. Okay. At kung yung kanilang citizens charter na ipinangako nila na kumbaga yun yung covenant nila Right. with the people ay kanilang nagagawa. Okay. So, isa-subject ang mga frontline services na ito ng mga ahensya sa isang audit. Okay. Okay, titingnan kung sila ay nakapasa or hindi. Kung sakaling ang isang ahensya ay hindi nakapasa, doon papasok ang Service Delivery Excellence Program or yung Okay. SDEP. So, bibigyan sila ng technical assistance, Okay. tututukan kung saan sila nagkaroon ng problema, pag-aaralan, and then they will be given hand-holding. Papaintindi sa kanila ano ba ang frontline services. Tapos tutulungan sila, ito ang dapat ninyong gawin, ito ang kulang nyo, so ito ang dapat nyong ibigay. And then, so they will be given a year to improve their system, their frontline service specifically. And then they will be subject again to another audit at titingnan kung kumusta sila? Okay na ba sila? Nag-improve ba? Oo, nag-improve ba? So yun, basically yun yung Service Delivery Excellence Program. At kasama na dito, ma'am, because since we're talking about public service, no, at frontliners itong tinatalakay Yes. natin, kasama na dito yung sensitivity training. Okay, yung sa gender Yes, na ma'am. sinasabi. Sa lahat, sa mga people with disabilities, mga okay, ganyan. okay. Kasama na rin yan, ma'am.
Yes, oo, Okay. tinitingnan din yan kung sila ba ay nagko-comply Alright. dun sa mga batas at Okay. mga alituntunin na nag-a-address at nag-aalaga dun sa mga sektor Sa na ito particular ng... sector. Yes. Yes, ma'am. Okay, mga kaibigan, kung niyo mapapansin, ang tense natin dito, ang verb tense natin dito ay in the present. Okay. This is a continuing process at meron silang nakaabang ngayon na isang malaking activity na gaganapin sa Cebu. Yes. At ito ay para itaguyod at lalo pang pagyamanin yung naibibigay na public service ng ating mga public servants. Okay. Okay. At yan po ang ating tatalakayan. Ano ba ito? At saka meron ba tayong pakialam dito? May mapapala ba tayo dito? May maiko-contribute ba tayo dito? Yan ang mga tanong natin kay Director Maricar Aquino sa ating pagbabalik. Huwag kayong aalis. Okay, mga kaibigan, ang ating kakwentuhan ngayong hapon ay ang Civil Service Institute sa Katauhan ni Director 3, Maricar Aquino. Ma'am, muli, magandang hapon sa inyo. Yeah, good afternoon ulit. Okay, you have a symposium that's going to be held on the 17th And 18. and 18th of this month. Sa isang linggo na. Sa isang linggo na, okay. Malapit na. At ito ay gaganapin sa Cebu. Yes. Okay. Ano po ang theme ng symposium na ito at saka ano yung goals? Okay. This is the 2013 HR Symposium. At ang kanyang theme ay Performance Management in the Philippines, Strategies and Breakthroughs. Okay. Okay, ang target participants natin dito ay mga performance management team members ng lahat ng government agencies. Okay. So, nandito ang mga planning officers, ang mga HRMOs, mga finance officers, and of course, the PMT head. Okay. Plus, of course, represented ang employees union ng lahat ng ahensya. Okay. And of course, invited din natin ang mga HR practitioners at yung mga leaders ng mga agencies na to. And this is not only an event for government Right. because we have also invited the private sector, Okay. the learning service providers. Okay. Yung mga nagsasagawa ng mga trainings. Yes. Okay. Ngayon, yung PMT, Performance Management Team. Yes. Okay, kasi kailangan, minsan nababago na ang standard ng performance, no? Nababago yung dynamics. So, this Okay. is included in this symposium. Yes, definitely. Okay. Now, objectives. Doon muna tayo sa government sector. Although you already mentioned, ma'am, na imbitado rin naman yung nasa private, Private, o oo. yung mga nasa training. Yes, Okay. oo. Ano ang target natin for the government? When you say, ano yung yung makukuha ipagkakaloob? nila? Yes, okay. yes. Unang-una, maririnig ng mga participants. Well, not only maririnig, but we call it a learning event, okay? Wherein, iso-showcase dito yung best practices on performance management. Okay. Tapos, maiintindihan ng mga participants ano ba yung four cycle ng performance management. Tapos, iha-highlight ang role ng coaching on performance management at maiintindihan nila and hopefully ma-appreciate nila yung performance-based monitoring system and incentive system Okay. na kung saan nagmula sa panukala ng ating Pangulo Right. that every government employee should receive
or get an incentive sa performance na Right. kanilang ibinigay. Right. So magkakaroon ng convergence, magkakaroon ng alignment, ang lahat ng performance management system sa pamahalaan. Okay. Okay. That's yun. very good, ano, kasi it's very positive. Sanay na tayo na halimbawa nalilate, nag-a-absent, automatic yan, may kaltas, Okay. merong yung tardiness report, ganyan. Pero pag naman nag-e-excel, medyo hindi natin nabibigyan ng pansin. Okay. At ito yung sinasabi ninyo. Yes, Okay. oo. Yung bang kapag na-meet mo yung target mo, at the end of the year, at the beginning of the year, nagkasundo kayo ng iyong boss at ng iyong subordinate, nagkaroon kayo ng understanding, agreement sa deliverables ninyo, and then at the end of the rating period, so makikita doon na, hoy, ang ganda ng performance, na-achieve mo yung targets mo, or maaari na-exceed mo yung targets mo. Right. So, yun ang ating tinitingnan at binibigyan ng kaukulang reward. So, Okay. this is part of the performance management It's balancing system. it. It's not just Yes. the negative. You know, if you do something wrong, yes, you get penalized for it. But if you do something good, Yes. really, really good, meron ka pa rin tinatanaw. Yes, but you know the beauty of the SPMS, kasi ito yung system Right. ng Civil That's Service monitoring Commission. it, no? Yes, yes. Yung bang hindi tumitingin dun sa negative. Yes. Hindi hinihintay na magkamali yung isang empleyado. Okay. Tapos i-ostracize siya at alam mo yon yung Right. bibigyan ng penalty. Kasi all throughout the rating period, tinututukan ka na eh. Okay. Inaalalayan ka, supposed to be ng iyong boss, who is supposed to be the coach. Right. Na kung saan nag-a-agree kayo, nag-uusap kayo, at patuloy na tinututukan para lalong umunlad at ma-improve ang performance mo. Kasi may stake yung boss mo eh. Right. Meron din siyang targets Right. na magkatuwang kayo. Right, right. Yun. So, hindi mahihit kasi nung boss mo, obviously, yung kanyang target dun sa Yes. kanyang performance kung hindi sa subordinates Yes, naman this niya. is a unified effort. Right. Parang integrated yung Yes, effort ninyo yes. for a reward for you and maybe for the boss also, doon naman sa higher up niya. Definitely. Oh, that's very nice. Okay. Now, ma'am, kanina kasi sabi mo, no, this is ang target nito ay ganyan-ganyan. So, this is not mandatory. When we invited the participants. Okay. Kasi yun na nga, sinabi ko kanina, we have target participants. So we invited yung mga performance management team members. Right. Because they need to understand nga The dynamics of the whole. performance Yeah, management yeah. system. At yun nga, they will get to understand and appreciate it more. Okay. Is there a fee that's being charged for this? Yes, Okay. napakamura lang ng fee. Okay. It's only 4,000 pesos Okay, for the 2-day wow. learning event. And for the Okay. government employees, they'll be able to hear international speakers, not only, Right. well, of course, gusto kong sabihin that Secretary Abad will be there. Right. He will be, of course, he will try to make the system be understood by the participants. Yun nga, sabi ko, for them to appreciate. And of course, our dear chairman, Francisco T. Duque, of course, will be there. Right. And an international HROD guru in the person of Dr. William Rothwell will be there in the He's second also day. an author, yes. Yes, award-winning author of Yes. HROD books, Right, particularly on competency-based and Right. performance management. Adapted by many multi-billion companies. Yes. And we're very happy kasi sa Pilipinas nandito siya. So, yung mga participants ay napakasuswerte nila to be able to have that 3 hours with Rothwell. Right. Okay, and You cannot avail that on a regular day. yes, at saka ang mahal nun. Yeah, Sa I totoo know. lang. Yes, I know. Yes, buti naman kilala mo siya. Anyway, apart from that, we have concurrent sessions. Yes. So we also invited magagaling na mga speakers Okay. who will be talking on the different phases of the performance management. Yon, meron doon question and answer. So yung mga participants, they'll get to choose kung sino yung gusto nilang marinig at mapakinggan at matuto from their talk. So you break into factions Yes, na for oo. mini discussion. Yes, there are Okay. 10 sessions, Right. concurrent sessions, and in addition to that, ang Civil Service Commission ay nagtalaga ng mga coaches, no? Right. So kung merong konting problema, Right. gustong maintindihan yung ating mga participants. May mag-mediate. No, not really mediate, but mag-e-explain. Okay. Diba? So kung meron silang gustong maintindihan, nandun yung ating mga coaches. Right. So it's Yes. a highly interactive session. Yes, definitely. Those are the best kinds, Highly Oo nga. charged up Kumbaga yun. lahat nandun eh. Right. Para bang Right. Yeah. Enjoy ka na. Marami ka pang matututunan. Correct. Okay. Oo. Now, of course, we will be giving you, mga kaibigan, yung contact details, tsaka yung details din ng mismong symposium. Actually, direct, you can flash it
right now para maitala na ng ating mga viewers kung saan sila maglalag on, kung anong telephone numbers ang kanilang ida-dial. Ayan na yata. Okay. Alright. At saka kung saan din sila mag-i-email because as I understand it, you can register online. Yes, Okay. oo. Alright. Now, ma'am, itong mga participants natin ito, 2-day affair ito. Okay? Pagkatapos ng symposium, do they go home with a certificate proving that I was with Rothwell? Yes. Of course, they will receive a certificate of completion. Okay. 16 hours of training credits on leadership and management. Okay. And of course, doon sa ating mga public servants, no, pag uwi nila, ito ay kasama na sa kanilang portfolio at ito ay makakatulong kung kayo po ay umaasam na ma-promote in the future. Tama po? Yes, correct ka dyan. Okay. Kasi ito yung mga tinitignan ng CSC. Okay. Now, ma'am, ano naman ang qualification? Kinakailangan ba college graduate? Kailangan ba employed? If, I just want to go there, naging interesting yung discussion, na curious ako, can I just register and pay? Okay naman. Okay. Open pa rin naman kami, pero syempre, yun na nga, very limited lang yung slots. Right. So, if yung mga nanonood sa atin, if you're interested po, pwede po pa rin kayong tumawag sa aming opisina na finlash naman kanina yung numbers, So, hanggat maaga po, anyway, today is Tuesday pa lang naman. So, meron pa pong mga kaunti pang slots. Right. Maybe it's for you. So, Yes. pwede pa po. Pwede pa po. mag-inquire. Opo. Okay. Actually, ngayon, fina-flash pa rin natin sa ating screen yung contact details, not only for the symposium, but for the Civil Service Commission itself. Kasi, yun namang ating mga exams dyan, at saka yung mga iba pang mga trainings natin dyan, Yes. dire-diretso lang yan. Ito Correct. lang yung medyo, tawag dito, this is a special event Correct. na isinagawa nila. So, take note of the contact details ng CSC. Ma'am, I wish we had more time, but we don't. So, I'm going to give you a couple of minutes, probably a minute or two, para imbitahan at saka ipaalala sa ating mga kababayan yung papel ng Civil Service Commission ng CSI at saka yung participation ng ating mamamayan. Okay. Okay. This 2013 HR Symposium is definitely an international learning event sponsored by the Civil Service Commission through the Civil Service Institute in partnership with Australia Aid. Okay? And iniimbitahan ko lahat ng mga performance management advocates within and outside of government to actively participate in this once-a-year important event. So you can call the office. Ang telephone numbers ng aming Civil Service Institute ay 9314182. Pwede nyo pong hanapin si Jay o kaya si Bobot. At kung meron po kayong queries, they are ready to respond to your queries and your questions. So, yun po, napakalaki pong event at sigurado po na maiintindihan natin what performance management is vis-a-vis the achievement of the national development goals. So, yun po. Please join us and let us all participate in this HR Symposium. Ayan. Very well said, ma'am. At nangako si Ma'am Maricar, yun daw sasagot sa inyo sa queries ninyo. Kasing bait niya at kasing saya niya. Kaya huwag kayong matakot na mag-inquire sa CSI or sa CSC. Yes. Okay. Ma'am, maraming salamat po sa inyo and we will see you soon. Yeah, thank you. Salamat. Okay. Diyan lamang po kayo. Okay. Mga kaibigan, ang ating pong nakasama ay si Ms. Maricar Aquino, Director 3 ng Civil Service Institute. Sa ilalim po naman ng Civil Service Commission. May mga ipinaglilingkod bayan sa inyo na kung sa regular day hindi natin kayang i-avail, pero dahil sa ito'y paglilingkod bayan sa mga naglilingkod bayan, para naman patuloy silang makapaglingkod bayan, okay, ay pwede po tayong mag-avail. At kung meron tayong mga kakilala sa gobyerno, i-encourage natin sila na umattend dito dahil pwede nating sabihin once in a blue moon yung mga ganito kalalaking symposium. Okay? Mga kaibigan, approve na 30 minutes. Kasama po kayo. Tandaan, ito'y programang para sa inyo. Martes at Webes, alas 5:30 ng hapon, kami po inyong makakasama at your service. Ako po si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.